Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. Thank God it's Friday! Hi partner, how are you? Hi partner, how are you doing? Ito, I'm okay. Lumalapad ang noo. Na-notice ko lang, parang habang lumilipas ang araw, palapad ng palapad yung noo ko. Teka nga. Kasi partner, pang parisid ang iyong hairline. Papunta na siya sa ganun eh. Papunta na doon, partner. Huwag ka mag-alala, madami. Pero habang tumatanda, lumalapad yung noo eh. Noohin ba kayo? I mean, kayo yung mga tipong yung malalapad yung mga noo. Panginoon, paliparan, no, 'di ba? Paliparan. Huwag ka mag-alala, partner. Hindi lang naman ikaw ang may ganyan na eksena, 'di ba? Ako, partner, ang eksena ko naman ito. Ayan, no. Ay, papunta na, pakalo na ite. Sinutubuan ng isang papunta na siya sa papunta na siya ng kontinente. Kita narinig. Sinutubuan ng isang city pa. Oo eh. Nakakaloka talaga, no? Grabe siya sa mga... Meron reclamation area siya. Dito lang sa part na to. Mag-iikayat na ako ng mga taong titira. Meron pong libreng reclamation area. Naku, nakakaloka mga tito and tita problems. So, di ba, ganyan? Aminin mo na, partner. Nung bata tayo, mga eksena lang natin, parang pang isa-isang pimple, ganyan. Kapag ka tumatanda ka na, harap ka sa salamin. Tapos iangat mo yung mga dating nakaangat na bumagsak na ngayon, iangat mo yan ngayon. Yan. Minsan nga feeling ko yung kilay ko masyado na malapit sa mata ko kasi masyado nakaganon yung yung wrinkles. Nakakaloka yung kasi pag nakakita ko ng picture ko, sasabihin ko parang may mali sa picture ko. Tapos pagtingin ko, parang feeling ko yung kilay ko masyado malapit sa mata ko kasi kailangan ng iangat yung mga ganiti. Ayan. Yan naman talaga yung mga problema. Simple lang naman yung isip ko dyan. Sabi mo ba yung noo? Pabura mo tong kilay, tapos itaas mo ng konti. Itaas ko. Pwede. Mas maganda yan. Mas madali yung maisip mong solusyon. O di naman kaya, partner, kapalan ko na lang yung concealer ng mismong kilay ko. Total naman, manipis naman talaga siya. Tapos tataasan ko na lang. Magdo-drawing na lang talaga ako dito. Ang galing mo. Ang husay. Napakahusay. Oo, napakahusay, partner. Ganun kataas yung kilay na kahit tumanda na, hindi bumabagsak ang kilay. Pak na pa rin ang taas di ba? Oo, nakaka-learn. Flash niyo. Ako dati, covered yung, may nunal ako dito, hindi lang kita sa screen pero may nunal ako dito. Dati covered pa siya ng buhok. Ngayon, nakalabas na siya. Totoo ba? Oo nga. So, yun mga senyales, mga senyales talaga. Samantalang dati, partner, tingnan mo ito. Ang lala nung signal mo, partner. Sobra kang choppy sa akin. Hindi ko maintindihan yung sinasabi. Pandinig mo yung malala. Hindi kita maintindihan. Nakakaloka. Tumatalon-talon, nag-robot. O, eto na. Yung Flash ni Boy Pindot na picture natin, partner. Ito yung pinost ko kahapon, Throwback Thursday. Alam mo, nagulat ako kasi ang daming comments yan sa Nicole Yala page. Mga lumagpas ng 500 na comments. Partner, ano ba? Nagsasalita ka ba o nag-robot ka na? Ano sa internet nating dalawa, ha? Nakakaloka yung internet natin, ha? Sino ba may problema? Ikaw ako. O, eto na. So, eto na yung partner, di ba? Ang payat, yung collarbone. Pwedeng lagayan ng cellphone, partner, di ba? Tapos, alam mo yung comment ng mga tao sa pormahan mo dyan, PE teacher. Oo nga naman, mukha kang PE teacher dyan, partner. Yung forma mo dyan.
Pero yung mga keen observers, partner, yung mga keen observers, ang napansin talaga nila, nasaan ang kamay ni Nicole Yala? Saan nakapwesto? Nakakaloka. O, di ba? Bakit ba nandyan yung kamay ko? Saan nakapwesto? Yung kamay ko ni Nicole Yala, malikot pa. Kung saan-saan po pumupwesto. Hinayaan ko naman po kasi sabi ko hindi naman masyado makikita. Kung makita man sabi ko dun sa mag-edit ng picture, putulin nyo lang po yung kamay para hindi po halatang nakapatong po sa zipper ko. Parang ganon. Hindi, kasi po yung zipper ni Chuper, kasi nung araw, di ba, wala talagang pera. Yung pantalon ni Chuper, hindi nagpapalit ng pantalon. In fact, sa sobrang dumi po ng pantalon niya, nakakatayo na po. May sarili na po siyang buhay. Ganon siya kadumi. Tapos yung zipper mo, di ba, partner, parang automatic siyang bumababa. Parang ganon. So, yun na po ang explanation dyan. Kaya ako nakahawak. Pinipilit kong itaas yung zipper. O, di ba? Nakakaloka yung picture na yan, partner, no? Yung dahilan na yun kung bakit nakahawa ka doon. Sabi mo, ano ba yun, partner? May bumubundol, lumayo-layo ka nga, tapos pinapalo mo yung zipper ko. Wow! Wow, talaga ba? May bumubundol pa more. Nakakaloka. Eh, sabi ko naman ng photographer, lapit pa kayo, closer, sabi nung her. Kasi si Nicole lalong nabubundol. Tingnan mo, pero mas maganda yung kinalabasan kasi yung puwet niya nakadunggol. Tingnan mo, balidin yung puwet niya. Nag-pot out siya dyan. Patingin nga natin. Di ba? Nakakatuwa yung mga... Di ba may curve ka tuloy? Nagkaroon ka ng curve. Hindi, ang tawag dyan, partner, hindi naman sa nandudunggol ako. Kailangan lang magka-curve yung katawan, di ba? Nakakaloka yung brasong yan, partner. Saan na yan napunta? Kailan kaya siya babalik? Anong taon kaya siya babalik? Babalik pa ba siya? Para before and after makita natin yung difference ng collarbone, ng braso mo, ng itsura natin. Grabe yung payat ko dyan, parang tinubog yung pisngi ko dyan. Tapos parang dumi-dumi na mukha, halata na ka-makeup, parang gano'n. Tapos pag tinanggal yung makeup, ang dumi. Hindi nga siya partner eh. Ang caption ko nga dyan, partner, wala tayong sponsor pang makeup, wala tayong sponsor sa damit, so kanya-kanyang punta lang yan. Tapos, ang dala lang natin, suklay-suklay, konting pulbo, and confidence. I don't think may makeup yan eh. Mukha lang malabo, kaya mukhang akala mo patsi-patsi ng makeup. Malabo lang talaga yung picture. Parang 2005 yan, partner eh. Kauna-unahang photoshoot ng tambalan. Sabi ko nga, parang kailangan kasi natin mag-submit ng photo kasi i-feature tayo sa magazine. Ayan, tsaka sa sa newspaper, sa mga tabloid. So, kailangan natin magpa-picture. Tapos nagpa-picture tayo sa Harrison, sa Tronix. O, diba? Taray ng Tronix. Ang dami nakarelate talaga sa eksena ng Tronix, partner. Parang nung nalabasa na yung caption ko, tapos sinulat ko Tronix, talagang old school. Oo, yun ang in-thing before, Tronix. Oo. Sobrang suki tayo yan, mga kaibigan. Sobrang suki ang tambalan yan kasi hindi pa naman kami wala pa kaming kakayanan na magbayad ng mamahaling photographer. So doon muna kami sa mga studio. Kung nakukuha mo agad yung picture after 1 hour, di ba? Naka-develop na. Tama. Naka-printed na yun. So, yan yung sinabit namin sa newspaper. Wala na ako. May kopya ka pa ba ng newspaper niya? Hindi ko na alam kung saan napunta yung mga ganyan. Hindi ko na matandaan eh. Nakakaloka, no? Sobrang ang tindi ng mga bagay-bagay. Kasi kung ngayon mukha ako doon sa picture, sabi ko parang halatang talagang kumakain ako ng marumi na parang hindi healthy yung skin ko. Sobra ka naman, hindi naman masyado. Meron ako isi-send kay Boy P na na picture natin. Ewan ko lang kung makakahabol. Sobrang mga payatot na photos, nakakatuwa. Ito, ayan. Send ko na. Sending now, Boy Pindot. Nakakatuwa kasi dun sa nung pinost ko yan kahapon, may mga nag-post na mga pictures natin nung araw. Tapos nakakatuwa lang, alam mo, partner, there are times that I feel that I'm really so old and naiirita ako kasi yan nga, receding hairline, yung nunal mo na dating hindi nakikita kasi natatakpan, ngayon nakikita na, ganun. But at the same time, partner, whenever I get to hear yung mga
kinalakihan tayo ng mga tao. Alam mo yon, yung nag-umpisa sila sa atin na estudyante tayo, estudyante sila. Ayan, tapos ngayon na nagtatrabaho na ito, ayan. O, di ba? Tingnan mo yung mga pormahan ko dyan. Kaya sinabi ko, partner, dun sa caption ko, sabi ko, wag niyo ako ibabash na materialistic ako. Kasi dati may nag-bash sa akin yan. Nung binabash ako ng todo-todo noong 2018. Tapos ang sinabi nila sa akin, OOTD lang daw ako na OOTD, tsaka materialistic daw ako. Tapos ito yung na-realize ko, partner, pag binabalikan ko yung mga photos dati pa man, wala pa man akong pera, di ba? Umi-effort na talaga akong pumorma-porma. O, di ba, tare, may pag ganyan, nakakainis yung pabelt na puti. Nakakaloka. Pero alam mo kung bakit ako... At yung damit natin dyan, partner, sponsored yan, mga kaibigan. May sponsor na kami ng damit niyan. May sponsor kami dati. Frigo yan. Hindi ko yung makakalimutan, partner. Sipin mo. Diba? Batang-bata, totoy na totoy. Ang haba pa ng leeg mo dyan, partner. At saka bakit parang ang liit ng boobs mo dyan? Na alin? Ang liit ng boobs mo dyan. Hindi lang partner, maliit ang boobs ko dyan. Parang hindi pantay. I-focus mo. Parang hindi pantay. Parang wala akong pambili ng... Parang oo nga, neneng-nene, partner. Parang pausbong pa lang yung dede. Nakakaloka yung pausbong pa lang. Nagdadalaga pa lang. Kasi yun yung mga... Baby bar pa lang yung ginagamit. Baby bar pa lang yung gamit. Yung ang size pa lang ng dibdib, partner, papunta pa lang sa pigsa. Hindi, partner. I think yun din yung time na yan din yung time na wala pa akong pambili ng push-up bra. Kaya kung ano talaga ang sukat, partner, yun lang talaga yun. Nakakaloka. Pero alam niyo po, yan yung masarap balikan Masarap balikan yung mga dating photos. Bukod sa masarap balikan yung mga dating photos, masarap balikan yung mga memories, 'di ba? Yung mga kasimplehan ng buhay nung araw, 'di ba? Like halimbawa, natatandaan ko, partner, bata pa lang ako, bida-bida na ako sa mga kaibigan ko. Tapos, di ba ang channels lang dati, kaya natin memorize lahat ng commercials, kaya natin memorize lahat ng mga shows, kasi ang channels mga local lang. Di ba? Local lang ang channels di ba, partner? So parang, dalawa lang. Tatlo naman. 2, 7, tsaka RPN 9. Di ba? Tapos sa channel 2, 7, and 9. Tapos sa channel 9, partner, every Sunday may Chinese movies. Yung may mga lumilipad na mga ganyan. Yes, yung mga Chinese na lumilipad palagi ng mga bakit sila lagi lumilipad every Sunday. Tama, lumilipad sila yung parang, ba sa lumilipad sila, tapos ang haba ng mga damit nila, di ba? Mga ganun. Ay, nakakaloka yung boy pindot Ito talaga yung double chin ko dyan. Huwag ganyan, hindi current yan. Sinend ako sa iyo, boy. Nakakaloka. Tawa-tawa din ako doon sa picture na doon nakita ako nung nag-appear sa timeline. Sinend ko na kay Boy P. Meron din akong isisend. Meron din akong isisend. Boy P, meron din akong isisend sa'yo. Ito naman, yung eksena nito. Ito yung Malandi Day sa Boracay. Wait lang send ko lang. Nakakatawa yung mga sinasend natin, partner. Di ba? So, Flashback Friday. Pinabalik yung mga picture, matatawa ka Totoo yan. Mo yan. dati, yung pogi-pogi mo, ganda-ganda mo, yung kinis-kinis mo, pero pag binalik sa'yo yung Facebook, pandidiri ka na doon sa picture. Uy, pero partner, hindi ako nandidiri dyan sa picture na yan. Yung naka-blue tayo. Yung nakapampi, parang pormahan mo, PE uniform. Diba? PE teacher ka daw dun Diba? PE teacher. O nga naman, parang ganun yung mga pormahan ng mga PE teacher, diba? So anyways, ito nga, tuloy ko yung kwento tungkol doon sa bida-bida ako sa mga kaibigan ko nung bata ako. Diba? 2, 7, and 9 lang yung mga channels. Pero, ewan ko ba sa, parang visionary ako, partner Feeling ko lang visionary ako. Kasi, nung bata ako, nagyayabang ako sa mga kaibigan ko. Yung tatay ko kasi dati, hindi pa napaparalyze, partner. So, madami kaming TV sa bahay. So, medyo nakaluluwag-luwag pa ang buhay, ganyan. Tapos, syempre, hindi naman lahat ng mga kaibigan mo makakapasok sa bahay mo, di ba? So, mayabang ako, sinasabi ko dun sa mga kaibigan ko, alam nyo ba, yung isa naming TV, yung isang channel dun, puro lang cartoons. Tapos sila, mga sila, sabi nila, talaga ba? Totoo. Pero syempre, wala naman akong talagang ebidensya kasi bawal sila pumasok sa bahay namin. Pero na-realize ko lang na,
would have thought that one day, di ba, one day, there would actually be a time, di ba, which is now, na there would be channels dedicated only for cartoons, di ba? Cartoon Network, Disney Junior, Disney Channel, Nickelodeon, di ba? Na only for that. Dati halo-halo na merong mga, dati halo-halo talaga, tsaka kaya nga partner, kinalakihan lang natin ng Batibot, Hiraya Manawari, tas yung mga ano, kasi yun lang ang available para sa atin eh. Ngayon, napakaswerte ng mga bata kasi yun nga, you have a whole channel dedicated for cartoons. Isipin mo dati mag-aabang pa kami ng 4:30 para sa ang TV, tas yung kasunod nun, cartoons alas 5 hanggang 5:30, tapos pagkasunod nun, news na yan. So ibig sabihin, ang parang children's time lang talaga dati is around 4:30 to 5:30. At meron din morning partner pag summer, Sedi ang Munting Prinsesa, di ba? Pero, Sedi ang Munting Prinsesa. Naging Becky si Sedi. Halo-halo na. Sarah ang Munting Prinsesa. Tsaka si Sedi ang Munting Prinsipe, di ba? Unlike now, sobrang daming options. Tingnan mo naman now, partner, meron kang channel dedicated only for animals, Animal Planet. 'Di ba? Discovery Channel. Merong channel dedicated only for movies, yung HBO, Fox Movies, Fox Action, 'di ba? Netflix, yun na nga lang eh. Yung meron kang Netflix, alam mo yun, sobrang amazing. Samantalang dati, talagang literally maghihintay ka at mag-aabang ka ng pelikula, 'di ba? Na pupuntahan mo talaga ang actual na movie house para lamang, 'di ba, makanood ng pelikula. Grabe, sobrang intense na talaga ng difference ng noon at ngayon. Correct. 'Di ba? Sobrang dati, 'di ba, pag nag-teaser nga yung nagbigay na ng teaser yung TV na weekend pa ipapalabas, excited na tayo, inaabangan na kaagad natin yung halimbawa yung Regal Shocker, 'di ba, every Friday inaabangan natin yun eh. Kasi yun lang, wala naman tayo ibang papanood ng katakutan. Every Friday lang pagdating ng gabi ipapalabas yung Regal Shocker, o kaya mas anything na nakakatakot every Friday. So ibig sabihin ganun lang kalimited. Unlike ngayon, any time of the day, any day of the week, pwede ka manood ng horror na gusto mo eh, di ba? Isang pindot mo lang, may makaka-access ka na sa isang material na gusto mong panoorin. Unlike talaga dati, 2-3 palabas na pwede mong panoorin. Ano to? Anong picture na to, part? Anong pinaglalaban ng mga padahon? Nakakaloka naman yung padahon. Hila-hila mo ako dyan sa picture na yan. Tapos sabi mo, partner, magpapicture tayo sa dahon. Sabi ko, bakit kami magpapicture doon sa dahon? At pinaglalaban namin sa dahon na to. Kasi partner, saan ka nakakita ng ganyang kalalaking dahon? Hindi ba't dapat magpa-picture ka talaga sa dahon? Di ba? Yun yung mga panahon na yung partner, hindi pa kasi uso ang Instagram. Pero had it been, na nung time na yan ay uso ang Instagram, naku, maraming likes yan. Sure okay. Di ba saan ka nakakita ng ganyang kalalaking dahon? Partner, sa sobrang hindi mo gawing bahay. Di ba ang laki? Ang laki niya kaya. Oh, pang ano yan? Basta sukal-sukal po yan. Cute. Yung naalala ko yan yung sobrang masukal po yan mga kaibigan, ng kakapal ng mga damo niyan sa ilalim, pero pinilit namin pumunta niya sa malaking dahon na yan para magpa-picture. Di ba? Mas gusto kong tanungin ko anong pinaglalaban ng sombrero mo doon, partner. May pag ganun ka pang sombrero. Tinatry kong i-idolize si Bruno Mars. Bruno Mars ng mga panahon na yan. Nakakaloka talaga. Parang masyado maliit yung sombrero para sa'yo, hindi ko lang sure. Gracious, ano? So, ayan yung mga bagay na masarap. Ang kapal ng makeup mo dyan, balik mo ulit. Ang puti-puti na mukha mo. Oo nga, parang ang dark na lipstick ko pati, nakakaloka. Tsaka spell chubby cheeks. Yan yung mga yan na po yung mga senyales ng pag-unlad kasi medyo may pambili na ng lipstick, pambili na ng pulbo. Naka-plancha na ata yung hair ko niyan, so may pambili na ako ng plancha, di ba? Nakakaloka. Gracious, di ba? I mean, sobrang tindi ng pagiging high-tech. Ano, partner? Buti nga hindi rin nga dyan pagkatapos ng picture na yan, ang dami makaigan dyan.
Ang dami gumagapang nahigit sa mga ganyan eh. Tsaka yung gabi, pag nadampihan ka ng mga ligaw na gabi, yung mga hindi talaga nakakain na gabi kasi may nakakain at hindi nakakain eh. Pag hindi mo alam yung yung gabi na dinidigitan mo o nahahawakan mo, mangangati ka hanggang sa pag-uwi mo, hanggang sa mamantal ka. Oh, di ba? Pero alang-alang sa picture. Alang-alang sa picture, partner. Gagawin natin yan. Nakakaloka talaga. Minsan ang sarap lang talagang balikan din ang kasimplehan ng buhay ng araw, 'di ba? Parang masimple yung concerns, masimple yung alam mo yun. Ang na tayo parehas. Naghahang na naman tayo parehas. Ano ba naman yan? Materialis na napapanood natin, wala na naman tayo. Sobrang robot, kakainis. I hate our internet. Sabi natin mas simple noon kasi hindi tayo masyadong distracted ng napakaraming mga materialis na, correct. Diba? Totoo yan. Napapanood natin, dinig natin. Sobrang limited. Mga palabas pa lang yun talagang masasabi natin sobrang konting. Yun yung mga bata, ang daming access kung saan-saan. Yung ako, sabi ko, bakit ganyan ka magsalita? Nakita ko yung mga pinapanood niya, puro Russian. Tao kaya, minsan Korean. Halo-halo yung halo-halo na, So dahil nga sa dami ng mga napikinig niya, na napapanood niya, tapos ginagaya niya. Tayo nun, di ba, batibot, talagang memorize natin lahat ng mga jibot nun. Di ba, yung mga kantahin ng sineskwela at saka Hiraya Manawari, di ba? Lahat memorize natin yan. Yung galaw ng ni Shider at saka ng Power Rangers, ginagaya natin, kuha-kuha natin. Diba? Diba? Ngayon, renegade na yung mga ganyan eh. Dati cool tayo kapag alam natin yung mga moves nila eh, di ba? Hay nako, nakakaloka talaga ang paglipas. Pero ang mahalaga naman kapag lumilipas ang panahon, ang pinaka-importante naman talaga dito is tayo po ay nag-grow more mature, diba? Naging natututo. May mga bagay na nakakamiss nang tayo ay bata pa eh. Nakakamiss yun eh. Yung itsura ng bata, mga concerns ng bata. Pero I wouldn't trade it, partner, to what we have now. Na older ka, pero mas mature ka, mas marami kang natutunan, mas matalino ka na, kahit papaano hindi ka na basta-basta ang tatanga-tanga sa mga bagay-bagay, di ba? Yung ganun ba? Hindi ka na basta-basta maluloko, hindi ka na basta-basta mauuto, marunong ka nang ipaglaban ng iyong mga karapatan, di ba? Ganun. Totoo ka dyan. So, naghang na naman ako na yan. Okay. Kasi yung topic matumatalo. Parang yung mga channel dati, parang naglilipat ka ng channel na kausap mo. Parang channel 7, tapos nagiging channel 9 ka, gano'n. Dati yung gano'n? Oo, hindi ko na naiintindihan yung sinasabi. Channel 7. So, kailangan mong ayusin yung pag-twist ng knob. Okay, basta yun na yun, partner. Hay nako, nakakalurk eh. So anyways, partner, batiin lang natin ang happy viewing. Ayan, yung mga kabisyon natin, mga tambalanista natin na nanonood sa atin dito sa FB Live. Hi kay Miss Grace, kay Emmer, and sa mga kiddos. Hello, kiddos na hindi na masyadong kiddos except for Nita na kid pa talaga. Ayan. Hello kay Miss Phil-Am na isang bongacious na mandirigma. Charot yan. Sa lahat sa pagtutok. O di ba, nag-ako ba yan? Tingnan mo naman yan anong paghangko. Akakaloka. Doon na kaya. Kaya nakakatawa ba naman, yung paghango, yung papangit ng mga naiiwang mukha. Ano tayo? Di ba pwedeng maganda tayo kapag ka naghang? Nakakalurky. Sayang, ang dami pa naman natin. Tapos hindi pantay yung Di ba? Nangyari, ba't naghang tayo? Nakakainis. Ito, send ko sa'yo, Boy P, may sasend ko. May sinend ako kay Boy P eh. Ito, may sasend ako sa'yo, Boy P. Dalawa sa Boracay. Ano yan?
Ano yan? Nakakabahan ako dyan, ha? Baka mamaya meron kang X-rated na photo natin dyan. Sareng! Ito talagang sobrang nene mo dito. Sinend ko na sa'yo, Boy P. Flashback Friday po tayo ngayon, mga kaibigan. Tingnan natin yung mga old pictures ng tambalan. Nakita natin kanina yung news mo pa lang yung dede ni Nicole. Nakakatawa. Alam mo, partner, nakakatawa kapag nagbasa ka ng mga comments ng flashback or throwback tungkol sa tambalan. Nakakatuwa yung mga tao na alam mo talagang nagsimulan nakinig sa atin in 2004. Kasi the difference in the ad-libs and the difference in topics they know Parang halimbawa, nag-umpisa sa partner? Tingnan mo tingnan mo yung tsura mo dyan. Sa sobrang kalumaan. ang itim-itim mo pa. Hindi ka pa nagugluto Tingnan mo ang payat. Ano yan? Pangit. Ang feeling ko ng time na yan, sobrang ganda ko. Ang landi-landi ko pa ng mga panahon na yan. Nakakaloka. Patingin ulit. Zoom pa ba? Wala ka pa picture na hindi screenshot? Parang screenshot naman yung sinend mo, partner. Mabilisan lang kasi Pag ganyan yung itsura mo, tapos tayo walang pwede. Parang katawan na lalaki ng damit ng babae. Tingnan mo. Tingnan mo to. Diba? Ito naman partner yung sinend kong photo kay Boy Pindot. Ito naman pumunta tayo sa Boracay. Diba? Naka-spaghetti strap. Nakakayamot. Medyo nagkadede ka kasi pinigaan ng braso mo. Piniga. May pambili na ng pang-push up, nakakaloka. Pero partner, yung mukha mo dyan yung mukha mo dyan, partner super shiny. Anong meron? Anong moisturizer yan? Nakagamit ko lang ng Chinchanso na siya. Kinuha mo yung Chinchanso ng tita mo. Tapos ito pala yung na-realize ko, partner. Noon pa man ang hilig ko na pala sa hikaw na malalaki. Diba? Noon pa man pala yan na talaga yung mga trip ko, yung mga hikaw na malalaki. Nagkataon lang talaga na mas maraming photos. Ayan, mas maraming photos to prove. Kasi nga, may IG na, yung ganon. Ano yan? Pakita mo kay Princess yung sura mo. Boy, pakita yan. Look at mom. What does she look like? Young daw o young. Is she ugly? I look like I'm naaagnas there, babe. Diba? Do I look ugly there? Ang luma naman ng Nino. Sabi niya, Tino, Nino. Alam mo sa horror, makakaloka. May-enhance pa ba yan? Ay, parang hindi siya partner kasi parang galing yan sa album Oo. Alam mo, binibili sa perya, tapos binibili sa perya, tapos pinasuot sa'yo. Yung pambata, yung sa perya. Ito yung mga tinuturo ng mga bata. Ay, yung pambata. Oo, ano ba yan? Parang partner, ang binibili kong damit parang galing sa pre-teens department. Kasi nga hindi pa nagde-develop ng hubog ng katawan. Pero 22 na yata ako dyan. Yung picture na yan, nakatapos na natin interview si Piolo Pascual. Naalala ko yung eksena na yan. Yung damit ko na yan, parang enforcer yata siya nung brand na yun, yung t-shirt na yun. So, na-notice niya, kaya naalala ko bigla. Ulit? So, hindi ko nakuha yung hindi ko nakuha yung kwento. Yan yung time nakakatapos na nating interview si Piolo Pascual. Pumunta siya sa stasyon para mag-promote yata ng song or kung ano man pelikula or concert. Ay nag-interview sa kanya. Yan yung suot natin. Natandaan ko kasi yung suot ko na t-shirt, parang brand na i-endorse niya dati. So, natandaan ko siya. Okay. Alam mo kung anong gusto ko mahanap na picture, partner, na sana may makakuha pa. Yung dati, di ba, meron tayong mga concert sa iba't ibang mga barangay. Tapos lagi ako nagpapapicture sa Maskulados. Tapos yung mga Maskulados, lagi nila akong binubuhat. Wala lang ako, kasi hindi pa digital noon So, talaga, literal na print yung picture. Wali na nakakainis. Grabe.
malakasa. Nakakaloka yung mga throwback na eksena. Ibang level talaga. But anyways, ang sarap naman ng mga ganyan. Yung totoo, ako ba ang may-ari? Sabi ni Archus, may-ari ng alin, Archus? Hi, Archus. Salamat sa pagtutok. Sabi niya, yung totoo, ako ba ang may-ari? May-ari ng ano? Yung picture. Baka may iba siyang ka-chat. Sabay nag-picture. Baka may iba siyang ka-chat. Napunta lang sa comment section natin. Baka. Ito. Picture naman to, partner, nung kotse ko. Kauna-unahan kong kotse. Oh my God! Mag-send ka pa ng ganito. Send ko, boy P, ha. Ito yung kauna-unahan kong kotse. Ay, hindi ko naman to kauna-unahan kotse. Kaya lang, ito yung kotse ko na laging nasisira. Laging nasisira. Pero, ayan. Pero wag ka, partner, ha. Nasa ano yan. Baka may mga po kayo nakasama kami noon, yung palumaan, yung mas nakakatawa, mas maganda. Yung mas pangit, mas maganda. Mas nakakatawa. Gusto ko yun, yung mas nakakatawa, di ba? Sinend ko na kay Boy Pindon. Yan yung sasakyan ko, partner. Ano yan? Ang liit niyan, partner. Color pink. Tapos yan? Pangmalakasan ng tunog niyan. Lahat kayo nakasakay dyan. Lahat kami nakasakay dyan. Oo naman po. Ilan kami? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kami, kasya kami dyan. At nakita mo, partner, kung bakit may number 11? Diba? Kasi yung kotse niya nasa display. Ano yan? Car show. O, diba? Car show yan. Naalala ko yan. Si ano yan sa Hobbies Naalala mo, nagka-car show ako. Hindi to sa Hobbies of Asia. Ito sa Eastwood to. Bagong gawa yung Hobbies of Asia. Eastwood yan. Eastwood to. Iba pa yung yung sa Hobbies of Asia. O, di ba? Natatandaan ko mo yung diba? partner kapag halimbawa, umaatras ako, partner, ang sasabihin ng sasakyan na yan, warning, this car is backing up. This car is backing up. May ganun pa. Akala mo naman pang malakasan. Grabe. Manual ba to? Ay, oo, manual. Manual yan. Oo, yan yung mga... Correct. Saka yun yung naalala ko yan. Ang daming memories niyan. Yung tambucho na yan yung tambucho na umiilaw pag nagano. Tambucho ba yun? Tama. Tambucho na umiilaw. Correct. Oo. Tama. Na yung mga pera ko nun, nag-umpisa na rin tayo magkapera niyang partner eh. Tapos yung mga pera ko napupunta sa car accessories kasi ngayon nga, bibili ko ng yung this car is backing up, napatunog. Tapos yung tambucho nga umiilaw, ganyan. Ganun ang mga eksena niyan. Tsaka yun yung mga panahon na car racer pa ako, ang bilis ko magpatakbo niyan. Manual kasi. Diba? So, kailangan talagang, ang galing ko magmaneho niyan, mayabang ako niyan, kala mo naman, diba? Tapos kaya ko magsakay ng 7 kami, kahit pang lang talaga siya, pang apatan. O, diba? Nakakatuwa yung mga ganyang klase, mga throwback, graviation. So, baka may mga pictures kayo, mga tambalalito natin, baka may picture kayo na gusto nyo i-share, baka may makalkal kayo sa mga, sa mga album nyo sa Facebook, send nyo ngayon, parang tingnan na, tuloy yung headphone ko. Send natin. Kasi likod-likod ko tuloy, nasira yung headphone ko, wala na, nagulog yung buko doon maghapon. Huwag ka kasing kumuha ng headband na may headband, nagneneno ka ng headband Maging sumay na tuloy siya. Nakakaloka. O yan, mas bagay, partner. Mas bagay pag ganyan. Magiging insekto. Grabe, no? Pero alam mo, partner, no, nakakatuwa lang ng parang pagka mag-reminisce ka na, grabe, no, parang noon, ganun lang yung mga concerns sa buhay, ang simple-simple lang, di ba? At saka iba yung concerns mo noon sa ngayon. Hindi na sa tambalan, eh. Ikaw na nakatutok ngayon, di ba? Parang your concerns before are not your concerns now. 'Di ba? Parang sobrang may mga bagay noon na sobrang petty, na akala mo ang bigat-bigat, na ngayon pag binabalikan mo, wala lang naman pala 'yun. At alam mo, isang masaklap, partner, may mga tao before, ito yung mga binabato ng FB, partner, memories, 'di ba? Ang mga nakikita natin, mga photos, mga binabalik sa atin, 'di ba? Ang nakakalungkot, partner, yung times na merong ibabato sa iyo yung FB na memories hindi mong kaibigan. Yung mga kaibigan mo sila noon, pero hindi mo na sila kaibigan ngayon. Kasi nagkaroon ng traiduran, nagkaroon ng siraan, nagkaroon ng kemehan, di ba? Yung mga ganun. Yun lang nakakalungkot na parang,
dati parang nagiinuman tayo, dati parte kayo ng buhay talaga namin, dati you know what's inside our hearts kasi yun nga, we're friends, diba? Tapos ngayon, enemies na, alam mo yun, ngayon, hindi na magkasundo, ngayon, friendship over na, 'di ba? Ngayon binabackstab ka na. O, ngayon wala nang respeto, 'di ba? Yun lang yung nakakalungkot kapag may mga mga flashback of memories na parang ano nangyari? Saan saan nagkamali? Although yung mga dati mong kaaway, naging friends na kayo ngayon, 'di ba? Yung mga dati mong kasamaan ng loob, yun nga, friends mo na ngayon. Yung mga dati mong inaasap, jowa mo na ngayon. Yun yung binabalik ng Facebook eh. Yung dati mo pinainisan, di ba? Naging jowa mo na, naging asawa mo na ngayon. At nakakatuwa pag binilig talaga sa iyo ng Facebook lahat ng mga yung mga post mo na nakakadiri. Di ba yung mga quotation mo na pinaglalagay noon na hindi mo naintindihan kung saan kung bakit. Totoo, correct. Alam mo, totoo yan. Kung bakit may ganun kang hugot nung araw, nakakabwisit. Bakit ka may mga ganung hugot nung araw, bakit na-post na yun nung 10 years ago or 12 years ago. Nakakaloka, di ba? Pero alam mo, partner, minsan tama ka di ba? Minsan yung mga dati mong kaaway, sila pala yung magiging tunay mong kaibigan. Kasi dati, yung mga kaaway mo, mga mabababaw lang pala yung mga pinag-aaway nyo. Kasi mga bata pa kayo di ba? And eventually, as you grew older, na nagmamature kayo, sila pala yung mga tunay na magiging kaibigan mo, di ba? And at the same time, nakakalungkot dito yung mga dati mong kaibigan na akala mo kasama mo sa hirap at ginawa, madidiscover mo along the way, may ugali palang matindi. 'Di ba? May may mandarambong pala, manyakol pala, 'di ba? Masakit pala magsalita, 'di ba? Yung mga ganon. Tapos hindi na kayo magiging friends, friendship over na. Ganun. Si Boy P daw dating nung intern daw siya, propose mo, Boy P. O nga intern ka pa namin dito. Ang hair ko dito. Tapos empleyado ka na ng MBC. O, di ba? Ito yung ito yung buhok mo, partner, na hate mo kasi nagsising-sisi ka pagkatapos mo magpagupit. Correct. Sising-sisi talaga ako. Oo, sising-sisi talaga ako dyan. Kasi, kaya ako partner, kahit na may nagsasabi, itry ko ulit ang short hair. Ayoko talaga ng short hair. Kasi sising-sisi talaga ako dyan. Kasi akala mo lang ang short hair ay madali, wash and wear. Hindi, mas mahirap siyang i-manage. O, di ba? Nakakaloka. May mga nagsisend din ng mga picture Kaya lang medyo bago pa to Tulad nito si Noel Nueros. Parang feeling ko medyo, hindi naman to masyado bago. 2012 to. 8 years ago na din. Kasi na may studio natin dyan, puro tarpaulin. Kasi uso ko yung tarpaulin dati. Di ba? Oo, tsaka kasi yung studio namin dyan, pangit pa po. Yung tulo-tulo sa ibabaw ni Boy P, tsaka ni Chuper. Yung mga dumi-dumi sa taas, mga tulo po ng aircon yan. Tapos dati po, yung booth namin, meron pong balde dyan sa ilalim kasi nga tumutulo yung aircon. Pero wag ka, di ba? Naging maganda yung booth. Sobrang nag-evolve. Ganun talaga sa buhay nag-evolve. Yun naman po ang mahalaga. That as you grow older, you grow wiser and you evolve. At sana, kung mag-evolve ka, mag-evolve ka positively. Hindi yung nag-evolve ka kasi sumama yung ugali mo. Nag-evolve ka kasi yumabang ka. 'Di ba? Nag-evolve ka kasi 'di ba, nagmataas ka at maliit na yung tingin mo sa mga tao. Dati ka namang humble. Dati ka namang mabait. Ano nangyari, 'di ba? So ang evolution should be for the good. Ang evolution should be on a positive note. Ganyan. O salamat sa ating pa-flashback ha. Yan. Oo nga, ang bilis ng oras, 10:13 na pala. Pero sa mga nabitin po sa usapan natin ngayon sa Tambalan, don't you worry dahil mamayang 4:30 ang TV na. Di mamaya 4:30 meron po ulit tayong tambalan na mamayang hapon sa True ID Philippines Facebook page. Pwede tayong magkaanooran ulit dyan, magkwentuhan, magtawanan, at hindi lang basta masayang usapan na mangyayari mamaya. May paregalo na naman tayo. Naku, sa maswerteng makakabonding natin mamaya. Kaya antabayanan niyo po yan. 4:30, mamayang hapon na. True ID Philippines Facebook page.
Yahoo! Kita-kits po tayo, mga tambaletista. Mamayang 4:30 p.m. True ID Philippines Facebook page. Gotta go, mga kabisyo. Pero bago yan, greet ko daw si Kuya Ike at JR at mga driver ng BFS. And belated happy birthday kay Chris Dabin. Ayan. Salamat. Ingat po kayo sa biyahe. Si Elden daw, Elden Malate, Elden Malate, maraming salamat. Nagpadala na siya nung kanyang taki, ano? Ayan, nakita ko nga yung Kenji Takoyaki. Nakita ko nga. Takoyaki. Yan, oo. Yan, nakita ko nga pinost mo. O, di ba? Buti naman hinanap mo yung message. Ang sarap, di ba? Ang sarap niya. So Favorite mong flavor? Oo, magpapadala siya. Nararamdaman ko talaga. Favorite ko yung cheese eh. Favorite ko doon yung cheese part. At saka yung pugo. Oo, sarap. Ayun, sarap. O, di ba? O, so anyways, mga tambaletista. Thank you, Elden. And thank you, mga tambaletista sa tambalanista sa pagtutok sa amin. Mamayang 4:30 in the PM. Kita-kits po ulit tayo. True ID Philippines Facebook page. Bye, partner! Bye, partner. Take care. Take care, mga kabisyo. See you later. Take care, mga tambaletista. Bye. Bye. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.